Isang mapagpalang umaga sa ating mga supporters, sa ating mga kababayan, kaagapay, kalingap. Ayan. Ngayon po, ngayong araw ay andito kami ni Cruz TV, Cruz 4 TV dito sa may Balintawak. Ayan, dito po kami magpapakain ng mga bata. Actually, feeding program to ni Cruz 4. At tayo ay sumama lang din, ayan, para suportahan din po siya. Ayan. Ito sa may kaya dito mo lang po ito. Ayan, linya, huwag kayong magdikit-dikit. Ito po itong mga tagapay sa may Balintawak. Ayan. So ito ang ayan, Joel's Cooking TV, Miguel, shout out. Ayan, maraming salamat. Ayan na po si Cruz. So nasa 200 po yung mga bata na ating pakakainin ngayon. Ayan, spaghetti. Ayan. Gara, ayan, Miguel, shout out po sa dyan, Gara. So ayan, tawagin mo. Ayan na po, halos patapos na yata kami. Ayan, ayan. So yun, pag nakuha na po sila, yun, pinapauwi na po. Ayan, nila na, wala na yata. Dahil parang tapos na po yata yung mga pakain natin dito. So yun, maraming salamat po sa Cruz 4 TV. Ayan, kahit pa paano may yan, mga nakain ng mga spaghetti yung mga bata dito. Kasi itong mga nandito, dito lang to sila nakatira sa ilalim ng tulay. Ayan, so yung natira po ay senior naman po yung pakakainin natin. Senior. Ayan. Ayan. And sa sponsor din po sa sponsor po nitong feeding program ni Cruz 4. Ayan, maraming salamat po. Marami ka pong batang napangiti. Ayan, kumbaga isang na rin to ng maagang pamasko para sa mga bata. Ayan. Yun. Ang pala dito sa mga bahay dito, nasa ilalim po sila ng tulay. Ayan. Ayan, ito yung papuntang Novaliches. Ayan. Ayun pala. Oo. Ano pala to, hindi na to Balintawak, ano na to, Balon Bato. Ayan.
Ayun. Yan. Oh, diba? Sexy ni ate, oh. Masarap, masarap. Hello, ang pangalan mo? Marunong magsalita. Marco Palaran yan. Ha? Marco Palaran yan. Anong pangalan? Marco Palaran yan. Ah, Marigo? Ay, kilala. Tao yun eh. Hindi naman. Sabi ng mataba, hindi mabuhay. Ang cute niya, oh. Sinong nanay niya? Apat sila, ito. Talaga mali pinakata pa. Ah, magkakapatid sila. Wala nanay. Oh, di ba? Ang cute. Eh, sige na, kainin mo na yan. Kainin mo na. Kaya butin mo din, kahit dalawang ganyan. Ha? Opo. Ang Kaya cute. butin ka. Ang cute na bata. Parang charming. Para sa mga may nga, And salamat din po pala sa ano, yung QCPD dito. Yan, mga police dito kanina na nakabantay dito kanina. Maraming salamat po. Ayan. Ayan, tapos na po. Nakuha na yata sila lahat. Ayan, may mga hindi pa bata. Ayan. Nakain la. Ayan. So yan po, maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta po sa Cruz 4 TV. Ayan, sa mga organic sponsor ng Cruz 4 TV at Kaagapay. Kami po ay nagpapasalamat. Ayan, ng buong pusong pasasalamat. Ayan, maraming salamat po sa mga solid viewers din namin. Ayan, maraming salamat po. So yan po mga Kaagapay. Ayan, tapos na po yung papiding ng Cruz 4 TV. And salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa Cruz 4 TV and Kaagapay po. Ayan, maraming salamat din po sa mga ano natin, mga solid and organic supporters and sponsor. Ayan, mga nagpapaabot ng kanilang tulong para sa pagpapasaya ng mga bata. Ayan, napakalaking bagay po yan para sa mga bata na nandito sa mga walang pambili ng mga ano, spaghetti, ganon, di ba? Alam ko yung ganon pakiramdam. Ayan. So maraming salamat and marami tayong i-claim. Ayan, numbering po ito ni Cruz 4, numbering. Ayan, so ako naman yung mag-claim nito. Hindi, o kasi kanina yung pig tagakuha ng mga numbering nila. So yan, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa Kaagapay. Ayan, sana po supportan nyo rin po ang ating